What's up, guys? You still running? I heard Facebook was almost down today. I guess Yeah, they're a not lot of down. people freaking out all over the world. No, people freaking out all over the world anyway. At dahil inatake tayo ng jet lag, nagising tayo ng sobrang aga. Pagising ko si Mr. maaga din siyang gumising kasi meron siyang trabaho. So, sinamahan ko na lang siya dito mga loves para naman hindi boring ang umaga niya. Sobrang aga ko talaga, grabe. Just black. Just black. Hey, baby. Hello, baby. Good morning. You wake up early. Yeah. My jet lag is stalking me. I can't go back to sleep. You just want black coffee? No, nothing? You're back to your black. I can do that, Han. Han? No, you can't. Just leave it alone. Sobrang aga din niyang nagligpit ng aming mga hinugasan kagabi. So ngayon, tinutulungan ko na lang siya para madali yung trabaho. Kasi nga, iwan ko na lang sa kanya. Ganyan yan siya mga loves. Kapag bumangon, ang inuuna niya is yung mga ligpitin, yung mga hinugasan ko or niya. Yes, nagising ako 12 o'clock ngayon, 3 o'clock na ng umaga. Yung jet lag natin is umaatake mga loves, no? Inaatake ako ng jet lag. Off natin ito. Yun. And, so ngayon, dahil aalis si Tami, trabaho po siya. So, ang gagawin ko is magluto tayo. Magluto tayo, sobrang aga. O, diba? Siya para hindi siya magutom mamaya. Nagluto din ako kasi gutom ang inyong Inday Mirian. Yung tiyan ko naghanap. Ang isip at puso ko, charot, andito, andun pa sa Pilipinas. Lunch time na yun, late lunch time na yung utak ko, kaya nagutom din ako, no? So kaya sabi ko, magluto na nga tayo para din makain kaming dalawa. Para naman, meron din siyang makain at meron din ako makain. Kaso, yung asawa ko talaga, kaloka. Dinamihan ko pa yung pagluluto ng ating fried rice, no? Kaso talagang akala ko kakain siya. Pero sinabihan niya ako na bread lang daw yung kakainin niya. Ganyan talaga yan mga loves. Ayaw niya kumain ng fried rice. So, nagpa-toast siya ng bread. So, yun. Toasted bread. Okay. And then, lagyan natin ng butter. Saka yung akin is egg. Ayaw niya kumain. Ayaw, hindi talaga siya ma-rice. Eh. Maano sila, ma-bread. No? So sad. So sad. It's not time yet to eat for them. It's so sad. Can you do this? Listen, how can I maybe awake Do that later, hon. I'm not feeding them yet. No, I get it. So, bread talaga yung nila. Buhay. No? Ako din, bread naman din ako mga loves. No, pandesal. Kaso walang pandesal. Sana nagdala ako ng pandesal, no? Hindi nilagay sa freezer ko. Pwede naman magdala ng bread, mga loves. Ang dami pong nagtatanong sa inyo kung pwede ba makadala ng dried fish. Alam ko yung pwede kasi noon, nang umuwi ako sa Pilipinas, dried fish talaga yung dinala-dala ko galing sa Cebu talaga. Kasi iba talaga yung sa Cebu. Masarap yung nila doon, mga bulad. At hindi madumi. Hindi talaga madumi. Hindi nilalangawan, gano'n. Hindi katulad dyan sa Davao, Tibungko. Yung mga buwad dyan. Naglinis ako dito, mga loves, no? Naglinis. So, ngayon, madumi na naman ang daming mga resibo, no? Mga papel. Kasi po, po kami ni Mr. Papel, nagpiprinta, ganun. Nagpiprint kami kasi kailangan naming magprinta ng mga resibo. Mga resibo sa gas, ganun, para sa tax. So yun, kaya nagmamadali kami kasi Marso na. April na dayon, pagkahumana na. Permi na lang taan ni late. No? Pagkatapos namin kumain, si Mr. gusto nang umalis kasi 4:30
start at hindi na ako makalitos. 4:30 na daw ng umaga at kailangan niyang magpunta ng New Jersey kasi sa Jersey po yung trabaho niya ngayon mga loves. Magpunta siya sa opisina kung saan siya yung may-ari ng kumpanya. So, doon siya, no? Meron silang mga gagawin. So, kailangan lang tulungan. So, kaya tinutulungan ko lang din siya sa pagkarga ng mga gamit niya, no? Para may katuwang talaga dito si Mister kapag andito ako sa bahay, no? Hindi talaga siya mahahago. Kasi ako talagang taga-karga kasi kawawa naman din, no? At meron din tayong magawa sa buhay habang ang Mister is nagtatrabaho. Tulong-tulong sa pagsolong na lang si Mrs. para hindi siya mabigatan kasi ang dami niyang trabaho. Kasi bye-bye na. Can I talk to you later? Yeah, we'll see what my best in here. Have a good day. Be careful, don't carry stuff heavy. Think of yourself, Hannah. Yeah. Think of it. Yeah, but you need help, Where's your cell phone? My pocket. Careful. Talk to you later, huh? Love you. Dahil na jet lag tayo kanina, si Inday Mirian bumalik sa pagtulog. Tinatry ko talagang bumalik sa pagtulog kasi talagang, ay nako, kung palagi na lang ganito mga loves, hindi tayo maka-adjust sa time kasi nga magkaiba. Gabi sa Pilipinas, maaga dito. So kaya yun, pagkatapos kong gumising, nakatulog ako ng ilang oras, nagpunta ako sa taas at ibalik yung mga damit ko na nilabhan, yung mga nabili ko at mga nilala ko sa Pilipinas. Ibalik sa closet, ihahang. Pagkatapos yan mga loves, nag-defrost ako ng pork at sabi ko kay Tami, ito yung ipakain ko sa'yo dong pag-uwi kasi maaga daw siya ngayong uuwi. So, binuboil ko lang yan at pagkatapos, minamarinate ko and then nilagay sa oven kasi talagang gusto ko sanang i-grill sa labas kaso umuulan ngayon mga loves. Malas yung pag-uwi ko ngayon talaga pagdating dito sa US kasi ulan ng ulan, no? Hindi ako makapag-ano sa labas. Kailangan ko nang gumawa ng mga gawaing gardening or cleaning sa ating front yard pero hindi ko magawa dahil nga ulan ng ulan. Maganda naman temperature ba? So kaya yun mga loves, lumabas ako ng bahay. Meron tayong package na dumating kasi nag-order agad ako para sa ating buhok. Kasi nga sa Pilipinas, ang aking mga katabi is mga kutuhon. So, kailangan to make sure ng ating ulo na walang kuto, no? Ay, buti na lang pagkatapos sabi ko, thank goodness, walang kuto ang ating ulo. Kasi nga, yung mga katabi ko, pamangkin ko, ay mga kutuhon, mga lambs. Kaya nag-alala ako, si Tami natakot. So, kaya nag-order agad ako, ay buti na lang, wala talaga tayong kuto kahit isa. At maaga na si Mister, andito na siya at sinalubong natin. Kasi nga, ganyan naman ako, salubong ba? Pero wala man niyang dala, mga lambs. Ang baho lang niya, chat. You're allergic to me now? What's up, guys? You still running? I heard Facebook was almost down today. I guess Yeah, they're a not lot of doing it. people freaking out all over the world. Well, people freaking out all over the world anyway. Seems to be like a regular thing nowadays. What's going on Facebook? I was sleeping. I don't even know what's going on. I do not know. People, I just a heard lot of people can't log in, it says. I just heard it was down. Instagram, Facebook, YouTube, all down. I don't know why. Long time no see. Get some turkey for the cats because they want something special. Cat? What is this in here? So, may nangyari sa Facebook mga loves. Nakatulog ako. Matagal akong nakatulog. So, wala akong kamalay-malay na nataranta na pala yung mga tao dahil sa yung Facebook na wala. Hindi makalagin. So, buti na lang hindi ako nagpapanik. Tulog ako, no? Kaya kung ako din, magpanik din ako mga loves. Ang daming nagpanik. So, yun. Buti na lang natulog si Inday. So yun, easy peasy cover girl. Charot, ano ba yun? Basta yun, tapos na yung ating
pork ribs doon sa oven at kinakat-kat ko lang siya mga loves kasi ready na po tayong kakain at yun masarap siya, sobrang juicy at masarap talaga siya mga loves kapag i-brown mo siya sa oven, no? Parang nag-grill na din siya pero iba talaga yung nasa kayo, nasa apoy, no? At lumabas ako mga loves, tignan niyo, ulan, pangit yung panahon. Mga loves. Maulan-ulan. Yung mga kapitbahay namin. 6 something o'clock na ng hapon, gabi. Kaloob ka. Maginaw-ginaw na panahon.